Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, Manong Nemi saan nga gaputas siyak, idag ko na ngem na ornos ti pamilyami. Naman pa'y kagangilaeng, iti kasasaad mi, iti panagbiag. Itatang manong, karpintero, aging nagbaling nga porman. Okay, so na. Di sweldo na, ti trabaho na, ta porman nga rod. Ore saan nga trabaho, nga magitudo, agisuro. Idinto taninanang manunemi a plain housewife. Talimakam nga kakabsat. A plain housewife kunak nga madumat iti may tulong na manong. Adamat iti panglakan na amang tulong kini tatang tapno di kastagat may sakad ti panagbasa mi nga kakabsat. Siyak tinauna manunemi idinto taopat digit inaudi at talimakam nga rod. Tuwa ka mga lalaki, adject ti lalaki ket puro babaen di kiti si Marsaruno. Idagbasa ako na ti college manong nemi inggonom-gonom datatang ginanang kaniyak nga sanak pa lang makiyak girlfriend. Ngem, nagdakkel nga ngem. Aday din nalimad nga nagkinaawatan ti puso mi manong nemi kaniya. Sander. Lima kam nga kakabasat. Siya tinuna, dua kam nga babae, manong naming ino na, pasigan nga lalaki, dikit inaudi. Sorry One, sa baling hunted dati panunod ko. Aday din nagkinawatan mi kini Sander, manong nami, agkabaranggayan kami. Iso na lang tagadayo kami ti sityo. May isang elementarya, iti naggraduaran mi, kastamat manin iti high school. Kahit nasawan manon nami, nagkaubingan kami, nagkaskolaan, naggraduaran kami, iti elementarya kin high school. Ada idin nagkinawat na puso mi kini Sander, iti agraduar kami iti high school. When? Agpadpada kami iti kurso manon nami. Simurot mat kanyak, iti kurso nga nursing. Ibagada idi manong naming at dabakbakla ni Sander. Ngayon para kanya kitawan, kan ore mat isuna. Ang kanayong ka idi nga kuy-kuyok manong naming, ore idada kami niti college. Ni tatang manong naming, may sa idi, nga nagkagawad iti barangay. Idin to manong naming, tapada naman akagawad ti father ni Sander. Kapos siguro manong nemi, iti pintas ti record ni tatang detan. Nagkandidato idi a kapitan kat nangabak. Nagtalinadmet manong nemi nga ti father ni Sander ket kagawan. Inada kami ni Teacher College manong nemi. Saanan nga may libak. Saanan nga may limit pa kada tatang kaninanang manong nemi nga ti relasyon mi kini Sander. Kaday tati ka po na apay nga kasanitanak ni tatang. Eloisa. Tang. Basta ka din nga relasyon nyo kay ni Sander. Dahil inauna nga baro ni kapitan. Untang. Di mo ka di ko na kininanang mo nga saan ka pa lang makiboy-boyfriend. Ito dyan mariro kat nabayagan nga relasyon nyo. Baka dapat din mapaspasamak ka na kayo.
Ano ko man ti problema yun? Kat nasingpit man ni Sander. Nasingpit no nasingpit. Gamot ako na da dapay bakbakla na. Ay ngam no kasanong nagpepeso. Masilahis da iti nga Sander. Alam ni tatang sa nga tamit. Amom delikado ti silahis nga asawa. Mabalin ti babae, mabalin pa ti lalaki. Kaya ni tatang na. Papang na ko na yo atang. Kinam ni papang na. Yan. Mga opisina iti bangko. Kinabi na mga opisina iti bangko ni papang ni Sander ta. Tang. Kat ada kita dinamag nga rod nga malit ugali na. Nyakit niya po kapitano niya. Abay napudot una ti Rick Nayo kini number 1 kagawad jo nga Adolfo nga natatag ni Sander. Anak, kit kita iklayang ti family background. Kumpadre kami kini kagawad Adolfo. Singit kami. At inanak ko ti bunyag dadya adya ni Sander. Ang iwan niya, tang. Nang kita nyo man ni tata, api, saan nyo kayat ni Sander? Nijak mawatang nga rin tatang mo anak. Noan niya ti sana pangayatan kini Sander ka nasingpit man. Nasingpit. Ngam aming agsubrad, maday, laglabas dakas, sobrang singpit. Api nga sobrang singpit ko na yo. Sobrang nga rin singpit gabot Nasingpit nga lalaki. Nasingpit pa nga babae. Tatang, darigat naguhusga, basol deta kinapod Diyos, saan yung ususgahan ko man ni Sander? Banyo tawisag to dito balay. Apay, ayaman mo kada kayo, ayaman mo ko ni Sander. Katapi ka rin problema yo. Di kayo ko kumanak ko akit liklikan pailain. Taorin nga kasinubayan na kayo to. Ito makapagret nagpadpada. Ito nagpadpada kayo nga nurse. Nadalangin kurso na. Nurse, lalaki. Tatang, dumati nurse nga lalaki Kas ko mati doktor. Amin na po presyon. Mabalin ti lalaki, mabalin ti babae. Lalala. Sige. Lipatin marunod natin ang bagak. Ngayon na intundumteng di ka nito, nga talaga nga masapol nga agsina kay kinin Sander. Arami dem ti makisina keng kuana. Aking ka manong naming nga dimtengen. Iti pasamak ako na ni tatang nga nasken nga agsina kami. May sapay manong name ni term ni tatang Santo Gritiron. May katlo nga panag at akam na ka sa kagawad. Ay kapitan ko na kuma. May kaduhan, may katlon. Maodi nga term nan. Kahit nantagraduar manong name. Siyempre agre-elect. Di makadakas manong name. Ni kagawad Dulpo nga ama ni Sander nga boyfriend ko manong name. At damatranta na nga lumaban kinitatang. Napudot hindi ti ulo ni tatang si Magped Ribalay manong nemi kat kunan. Di dyan nga kinlalaing. Kunamlo na siya sino. Sige. Laban no laban. Nagkakumat kabutan ko. Manong nga tawon nga sakti nagkapkapitan. Ako mati-mati nga record ko. Bagadagid din nga ada ka no alumalya aramid ko. Nagsasaya ka tao. Tang, ano problema yun? Talaga nga problema. Kunak kang kuha na, kumpadre, ipatuloy mo ka diya nga graduara kon, taore si kan tumaten. Kunak kang kuha na, kalabanin na. Sino? Kaya, naging lalay nga tatang ti boyfriend mo. Kapunta nag-first kagawa din, ito na palabas ng eleksyon. Kahit nang batan nga labanan. Ipatuloy mo lang nga graduara ko na sakad do sumarono. Laban ko na nadan. Tamuputeng kayo? Ay, saan nakamuputeng? Api nga, ang nga problema yun. Wala nga, saan na alas man nga panunutan niya.
Kita, idi na muna nga nagkapitanak, awan ti kinalabang ko. Agsiputa, namnaman na nga ta, nga siyak ti mga abag katawang laban na. Idi pa nagreelak ko. Awan ti nakalaban ko, kaputa, namnaman na nga, nadalusak, awan ti mga abag kanya. Itakid din talastem ko, labanan nakdahin yung aking lalay nga dulpo. Tang, di yung kadikayat, di ang kandidato nga nakalaban na. Kayat ko ah! Ano karati problema yun? Saan ka di ka napimpintas kung o din baligi no pagrigatan nyo? Kadagin do ang eleksyon nga panagkapitan nyo, kit awan rigat nyo, kapataw man kinalaban nyo. Kasla saan kaya nabutusan, kasla na ipatugaw kayo lang. So ano ko mapagdanagan nyo? Sige, awan ti pagdanagan. Manong nemi, mangrugrugin idin, iti pa nakaisagana, iti kampanya. Wen, nakapila da nga talaga, iti kandidatura na, kat siyempre nagkalaban, ginaganak kada kami, kinis Sander. Iti na minsan manong nemi nga panagkuyog mi na panagmerienda, malmalpas idin ni klase. Dandan ni mangrugit kampanya manong nemi. Kamusta? Eloisa. Kastoy. Kasi ka, ada ka di problema, Sander? Malpas dato yung klase, next year, may sapi nga tawan, agradwartan ton. Sabi ko man ta makarawar nga dagos iti bang panagtayta di board. Awan ko matagtaytik to. And then, makastart ka mga dagos iti pagtrabahuan da nga regular. Kalpasan ta, agurnong ta. Tayo doon makaurnong ta. Ijayak to at hindi ka sa ka. Ori na saan nakakayat. Ori saan nakakayat ni tatang mo. Api bagang saan nakakayat ni tatang. Imprang ka ng kanya. Tinaminsan nga may sa jibalay. At ada baga na kini papa. Imbaga na kidig kanyak tikas jay. Kuna na kanyak, Sander, ibagak ka, saan ka kayat na manugang ko na. No? Saan na kinawatan kini papa? Ano naman na nagsaritaan da papa kini tatang ko? Kaya ni tatang mo, ibabawi ni papa, di pa nagkandidato na kapitan. Isang matakayat ni papa. Tanya nga rin, nalpasan. Idurumit ti kaaduan ka, no? Diyan. Pati siya kagora na beten. Imprang ka na din nga saan nakakayat nga baling nga manuga. Sander, santa ka mapektaran. Iti pa nagkalaban datatang kini papang mo. Mabaling ka di? Ni tatang mo eh. Abay ni tatang. Iram-raman nak. Sa may sa ore da papa, kini mama, ibagadamat nga isina ka. Tapemet, diyan mo. Kaya ba siguro da, adariri no gap, da papa kini tatang mo, may ram-raman tamat din. Kadang ano desisyon mo? Agtungpal ka karig di parents mo? Mabagadis ka, saan ka sumungpat, Sander? Ano da ka di kantong palim di parents mo, ng diktar ti puso? Uno, saan ka di pudong ipatpateg? Manong name awan tingudo, awan tinag-painalan, dede nga saritaan mi kini Sander. Masurunok pekid din. Takas ladada nga kaya na mo napatsyan na digiti parents na nga miti, anyaman nga desisyon na. Agpupungtutak, ngamalmal dahi, simangpet dito'y balay, manong name
banag nga nakadlawan ni nanag. Ay, api ka sa tinangam. Nagtabtabuga ka. Nagpupungtot ka. Naliday mo taropa. Ada ka di problema ka nito yung maud o din nga aldaw iti klase yo ha. Nanang. Wala ada ka di problema iti relasyon nyo kay ni Sander. Wala ada ka di problema iti panagkalaban da papang ni Sander kinitatang mo. Problema nga rin nanang eh. Nitatang ibagbaganan kini Sander nga tinakano kayat nga manugang suna. Nagitimat na ganak kini Sander, bilbilin dang isinanak ni Sander. Nanang kape kastoy. Kita gagangit pasit ti politika. Api may ramraman ti enayat mi kini Sander iti politika. Api nga rin bugkawan na. Hangkong imbugkaw na dyan nanang naipigsaklaang taapay ngamin. Anak, apagbitmet lang na itakat. Anang apagbit ti bagbagayo. Numangrugid ni kampanya, madanunan ti eleksyon, malpas ti resulta, nalpas ton. Kahit yung asawan, ori ka dugito lang agsina kami kini Sander, kasta. Katwan, di mo ka di nga ikampanya ni tatang mo. Kahit ama na, kahit ikampanya tumat ni Sander, ti ama na. Baka agsasabat kayo yung talangalang. Kadwanan to di kita pada ngagtutubong nga kabagyan na, kasityuan na, kasi ka, ayabam tumat di kita pada ngagtutubo, dito sityo tayo, mapangkay ito sa bali ng sityo nga kampanya, mga kampanya, kaniya tatang mo. Wano saan, no di mo kahit li makibiyang, di ang talinad ka dito'y balay. Yung santo nga tana sakit tinakin mo, no maabak ni tatang mo, nga di mo man. Nanang, apay ngamin nga saan nga patga ni tatang. Ni tatang Dulpo. Apay nga sisbat kan na kuma. Ni tatang Dulpo, mga ama ni Sander, ti nga mang patgang ni tatang mo. Ni tatang mo tegdama, kat ni Dulpo, iti lumaban. Ni tatang ni Sander at tirumbeng agpatgan. Alangan met nga ni tatang mo taggibuay, kat isto madama kapitan. Agre-elect. Dikit kahit nang sawen, nga ni tata Dulpo ti kumarkarit. Wala, tayo nga ti lumaban. Incumbent ken na challenger. May ti pa nagkunayo nanang. Apa nga labanan ni tata Dulpo ni tatang. Ibagbagatang ato anomalya ni tatang. Dahil nga rin ti kaya't ipaneknek ni tatang mo. Para kanya anak. Nadalos ti konsensya ni tatang mo. Kaputo nagkapitan ti manong atawen. Nga nalinis ti record. Ngayon pagbalbarin nanda nga naalas. Agkakonsabo ka no datatang mo kani treasurer. Ado ka no dagiti Ghost projects. Ado ka no dagiti nasulsulisot ti barangay nga saan nga ipatpatungpal. Kasta tagwarawaras. Ngayon kat pasat ti politika, rumwar de kita'y pamadpadakes, rumwar de kita'y pudpudno no saan. Kasano namabak ni tatang? Kat namabak agad, rumwar nga pudno nga anomalya na. Ngam no mangabak. Ngam no mangabak agad, kaya't nangasawan nga itando at tamat de kita'y bumarangay. Kaya mapangam nga labanan ni Tata Dulpo iso na. Akit agambisyon nga tamat ah. Awang nga ti pagdanagan ni Papa. Tatang ko na. Awang nga ti pagdanagan ni Tatang. Ti pagdanagan na anak. Saan nakadwa ni Mayor? Hanya? Yung mampating kunpen kakapit nga saan nakadwa ti Mayor. Agamin ta. Adada nga kayat ni Tatang mo, diya kalaban ti Mayor. Hanya? Saan ka din mostly kadagit incumbent nga kapitan, kadwa dagit incumbent ka mayor? Huwag ngam sa balin tatang mo. Hindi kayo maawatan. Makulkul ti panunod ko na nang. Apay nga merang-meraman ti relasyon mi. Apay nga merang-meraman ti ragsak mi kini Sander, kapit ti panagkalaban da tatang kini papang na apay.
Manong nemi napugsat ti komunikasyon min kini Sander idita nalpasan di klase. Kadidita pakumiko manong nemi datatang kanagiti ka kakaduhan na ka-line up na kagawad. Talo lang manong nemi di kiti ka-line up na ng incumbent. Idinto ta talumet ti ama ni Sander. Incumbent nga talo. Kan may kapat. Dahil agdadamo ang kagawad manong nemi. Talo ken talo. Pito ti kagawad manong nemi, talo ken talo may kapito ti ama ni Sander. Kabuta nagtaray nga rot kapitan. Inito ta kadua, siyempre manong nemi ni tatang ti treasurer ken ti sekretariana. Lakin na bagyanan manong nemi at ado di kiti kabagyan ti ama ni Sander. Nagsipod ta taga ditoy. Idinto tanitatang manong nemi ngit na ikamkamang. Ninanang ti taga ditoy. Tatangarot pa iti may isang isyo. No ape ka din kanong amin nga danay kamkamang nga nagbaling nga kapitan. Dito ti panglaban kano manong name ita ti ama ni Sander gaputa tubo anay anak idi dito nga barangay idi dito na ikamkamang laing ni tata. Diyak kumakahit ti makibiyang manong name. Ngem iti namin sa nagundaway nga nakitak ni Sander nga kaduhan na di kiti padre nga nagtutubo padami nagtutubo iti duwa nga sityo. Nakalugan na kadag iti jeep, kotse, ken tricycle. Nga kasalaya tayo bagbagadan nga victory party o victory motorcade ka no. Nanang na di nga lugan. Apek sa sarnoda. Agli kaulikaw tayan tayo. Dauluan tayo dyan ni Sander. Anya? Ikis da ka no nga nangabakan ni tatang na. Ni papang na. Apa yung nagsinaik? Kahit na nga sa unang talaga nakibiyangin ni Sander. Kahit nakibiyang at kahit na nga rin nga pagbalim matakapitan ti amana. Ano namin ti madlaw yung karigiti kalugaran tayo. No dito sityo tayo solid nga para kiniya. Tatang mo. Adala siguro sa magmanong nga saan nga bumutos to gagangay da ita. Ito yung oposisyon ako nadang 90% nga mabukodan ni papang mo dito eh. Nga dito sityo tayo, oreg tipon ti duwang sityo, at adu pa lang ti botantes dito tayo. Ito dumangar na sityo, ito yung the Sander. Ito yung the Sander, di ba gada mat nga solid bet day jack, nitol po. Angem, mano ti anak ti kasar, ni tatang mo sa jay. Nga kagurgura naman ni Dulpo. Talastog ka nung anak. Dahil talang amin ti kadua nga mayor ni Dulpo ket incumbent nga mayor. Mausar da ti kwarta di gobyerno paggatang ti botos. Ket dengarad kadua ni tatang nga at dapat siguro basit kwartana. Amumat na dyan nga, tumay, prinsipyo ti lablaban na. Sana kaya tagatang dibutos. So nga niya harod, alanganin ni tatang mo anak. No sang nagtignan yung gusto. Kadagbalbalo ti pangideng di kiti botantes. No, masisirapan da ti kwarta. Alagang padasan ni tatang mo, iti maabak. Kakaiso na nga kalaban na kano. Siyempre, maabak at kalaban na. Hindi ko nga aming awan ti lima, ba ni sung awan hanga na abak. O ana, tulungan ni tatang mo? Ano nga ti may tulong ko? Ay, tignan ka may law-lawa ka ba't di panunod na kita tao? Nang naruna ka na kita kayo ang nagtutubo. Halos na 50% ti bilang yo, iti bilang met di kiti matured nga sa nagtutubo nga butantes. No maalam ti 90% nga bumutos kini tatang mo na kayo nagtutubo. Tinasiyat nga may tulong mo.
Babae nyo latan lang. Ano nga babayan? Kanto ka ta makonsensya, masidir ta konsensya bukod mo. Saan na kanto ka ta sidirin di bukod mo konsensya, ito na maabak ni tatang mo. Nangabak ko ma. Anyan to ti kung na ni Sander kang kain to no katawaan na ka. Anong to marignam? Api ko makatawaan na ka. Laban na kita naganak. Laban man na kita anak. Riri na kita naganak. Riri man na kita anak. Kapilitan na kasta. Kas kada kami mat iti asawa ni Dolpo. Nung sinabat kami agad. Umis-isa makman, agliblib eh. Uno saan agun uni, imisot agpaspasagid. Isunto ka nun, ti maawagan ti kapitana, imbes nga siya. Okay lang walang madanos, desisyon ti kadoan. Anong naimi nang ikandengak? Ore babae ti kinatawag. Masabo lang balina katib ka. Kat kinasaritak ni tatang. Tang, kumusta? Agda. Natingaanin ti kampanya. Nasursuri aminin. Kat ulit-ulitak ah. Kadwayo na kadwayo ng kagawan. Well, talong incumbent, opat nga agdadamo. Kastamet kani Dolpo. Talong incumbent na kadwa na. Opat mat nagdadamo na. Pito ti para kagawad da. Pito mat kanya. Kat kumustahan ti kampanya yo. Anak, no saan nga masisirapan di kwarta di tao. Tuloy ti panagkapitan ko. Damag ko kita nang parukatan ni Mayor. Kapitan, api nga, hanyo kadwa ting kumbent nga Mayor. Hindi pa ilayang dita. Talagang saan ka mga kadwa. Tapay. Kat prinsipyo nga. Saan ka din nga Ruben ko mga makikadwa kayo, batis Mayor? Anak, sa mo natuntunan pa inuapay. Ada ka na nalimad kagura yun kini Mayor nagdama? Hanga da ita. Kasunod kinasingid yung ang kayem. Iti lumaban kini Mayor ko na. Dada ti question. Nasingid kanyak ni engineer. Ape ko na. Isuot mang mangtad ka ti proyekto. Tapos din kastagat ado ti proyekto. Kadagbiag tayo, mapaadal ka. Engineer ti lumaban kayo ko na. Ngay so ti kang runaan unay nga. Mangkon kontrata ka dito proyekto. Lugar tayo. Nga ni Mayor, ti mangtad kang kuha na ka dito proyekto. Abe ka rin nalabahan na ita. Kaya't na ang ipakita ng panagnig nga kaya na o rin no. Ay nakit ti politika na yan. Nagrikat, nagrugit. Gayem mo pagkatapos agkalaban mo ton. Kasta nga ron. Gayem mo itahin tuntumting ti politika, kalaban mo. Kumpadre kami kini Dolpo, anak ko ti Kasar, di adjen ni Sander. Ayun dyan. Anak ko ti Bunyag, di adjen ni Sander. Kaya posible nga, agkumpadre kam to nito no, manen nito na agasawa di adyan ni Sander. Dada, ti magbagada, laban ta. Gabutan ay kamkamangan. Nangaba ka kanulay di, nagkapitanak kanulay di, gabutaon ti limaban. Ita kanutad na lumamanin, nga pers kagawad. Ilugas-lugas na ka no. Tatan, tulungan kayo. Dahil tayo ororayak niya bagam kanya kanak ko. Ano tirumbing nga ramidek? Tirumbing nga ramidem? Okay. Ibagagkan ka. Gan iso tutong palem. Manong name gaputa akin daya ti sityo nga ayan the Sander sa jet imuna nga napanak. Igam ko manong name ti pulyetos ni tatang. Ti solo nga pulyeto, agramo maten ti pulyetos da agraman ti kakadua nga para kagawad.
Manong Nemi, di wave ko nga motor, iti nagluganak, alas 5, iti agsapa. Napanak nagtugtog Manong Nemi, iti balay, the Sander. Nakiktot, ti ina ni Sander, di makikita nak, iti lukat na tiritaw. Saps, Eloisa, nabaga, bigat yo, nana, kita sino kadwam, iti kasi nga oras. Kasi ka pa iti nangriin ka na kami, gabat iba nagtugtog mo. O may kumangin, makikape. Makikape! Alagat, sobra ka. Sobra ka. Nabuwak da Manong Nemi di addaak. Maladlado da nga agririing gabutan na puyatan da idirabi. Siyempre, ato tigidrap na pananda nagkampanyaan. Nagkitandaran in party. Di ama ni Sander Manong Nemi simulat nga nakita. Nang pagkabit siya, bigat siya. Apo konsyahal. Kapitan, tubig ko na. No, dakiti mapagasatan na tata, pigad nga saan, kat abakin yun ni tatang. Ito pa kasdaawa, kapag may katikas ting oras. Kasla, dadakis kang napasamak, may ipadamag, o may mukha di ipadamag na i-withdraw ni tatang mo, ti kandidatora na, kat saan nang ituloy ti lumaban. Umayik makipakape. Tata, ni Sander, ay lakit rin da. Wala isagsaganan ni nanam ti kape. Kasla sa kaan ko malama, lawag no aping yung mic. May kong hamin, ikampanya ni tatang, irugik ka dati si Chuyo, kapag iso takindaya. Kapag may ramang kayo din dito si Chuyo, o kalabang kayo ni tatang, agad, umay kumit lang ba't ipagpakaasi atang, oray mabingay la kumaoray nang may sakada kayo timang butos met ni tatang. Imposible natang ibagbagam. Mano ka mga butos di balay, siyak. Ti asawak ni Sander, kaya di adyan na mabalinan. Upat kam lang. Kahit mo saway na upat. Kamang butos kanya, karaman ti bagik, maksayan pa ti maysa. Kahit nung kastama tiramida mi sa di balay, upat kami matngagbutos sa jay, tata. Sakto di bang butos kada kayo? Ni Sander tumatimang butos ka ni tatang. Susapo. Nakarigrig at sangmat na mapasamak tigas na balasan ko. Di ilo, iso la iso. Susa. Alala, umay kanya kusina na nakatemplo ni nanam iti kape. Idagsasahong kami ang gramang ka ni Sander, Manong Nemi. Kasla, awmatan yaman na ti amin. Tila pa kasdawan da, damok unay Manong Nemi, ti makilanglang katakwada, ngagkape. Ngay dumandam naman kat nakakirugan, kat nakapriton titlog, ti ina ni Sander, Manong Nemi. Nagpakadak, ituloy ko tagkampanyan, nata, nana, kan thank you lahat di kape kan pamigat. Sander, kuyogin ka. Kuyogin na? Nagkampanya? Kituin. Si Chumin dito, di kuyogin ka. Anong nartibagam? Di, ikampanya ni tatang mo. Ikampanyak mo di papa. Sige, di ang kuyog ta. Kasla saan nga mamati Manong Nemi, di kiti mapanami nga balay. Nagkuyog mo, di kita anak, di kita kalaban. Kat kumpurmo kada kayo no sinot ng butos kini tatang ko, tata, nana, kat butusan yung ni papang ni Sander. Kat nang sawan, no talo kay ko mga bubutos, ti may nga balay, alang itad yung kini tatang tidua, may samot kini papang na. Uno saan, kat dua kini papang na, may sa kini papang ko. Kahit nang sawan, saan kay ko mga agsursolid. Ala kita. Tapno di ay amo lang madalat samat maabak, damat mangabak lata. No, sisinuman ti maabak. Akit rumbing awaten na. Takas na ti laban, dangadang ako nada. Umit ka di Ay, di ba't naapektaran ti relasyon nyo ay Ibagada nga nagsina kayo. Agkuy-kuyog kayo.
Awan ti pakibiyangan ti puso mi ti politika, tatang. Kit na siya at panukas ta. Alam ako ng sander. Kasto ko na ni Eloy sa tata kasi diyan matibaga. Nga, kata kayo nga sang kapamilya, ikan yung mamat di tatang na. Sa iyo kan ni papa. No, sinot adadang kay kayo, di ka isot adadot butos na. Kung naman di may isa, bakit manong nemi? Ay, kat na karoon na. Mangibati ka itong karoon natin para pagpaguni kan, merienda. Kung naman di sander ng baga. Sumarsarurun tong data nana. Sampay lang ayata. Ay, ngam talaga mangted ka ito. Kastamat ko na ni papa. Mangted to ka no? Hindi nalpas mindat nga sityo manong nemi. Isublat ko si sityo nga may kadwa. Sumurot ka pa eh? Sana na ilusa. Tapay. At damat digri kadwak nga kampanya. Uray na sa di balay. Sander, dadya ba kami tayo nga mangdad to ni papang mo talaga ti kwarta gatang kayo? Kunak lang dadya. Napiyapay ka na kayo, tadag paggatang nyo ti botos. Ngam naragsak ito nga ni tatang mo nga mga abak, nga tinang botos kang kuha nagat-gatang. Tsaka mo, Sander, ni papang mo tinumablaban eh. Incumbent ni tatang ko. Nandiyo takit mo sawan. Pag-direct ni papa? Saan tumapasamak data? No kalikagom mo nga mangabak ni tatang mo, kastamad ti kalikagom ko nga mangabak ni papa. Ken masapol. Kasano numabak? Saan nga maabak? Mabalintag pinusta. Kasano numabak? Saan nga maabak? Mangabak isuna. Isot sumarunong ang kapitan. Sumardengan ni tatang mo kapitan. Kapot atot anomalyana. Ada pa mariknik mo? Isa tayo bagbagada. Isa tayo bagbaga ni Papang. Dagdag na adot i-explain ng anomalya. Nasuyat nga tao ni Papang ko, ni tatang ko. Ore na numula nga porman iti construction. Kas may isa nga porman, amo na nga idawluan, dagiti obreros na. Ako pati madingo, nupalpak, kapag nagporman na. Kastamat ti pa nagkapitan na. Hambat nga radyo, tapno at akong anomalya. Kadagito mo lang, tiyempo ti kampanya nga ibagbaga nga damon anomalya na. Kasano nga may parang, nga anomalya na idi hampay lang ang eleksyon, kahit kakadwa naman digiti taga-radyo. Di mo puutan, kaya kanayon digiti reporter di balayo, ang giinom da. Manakigayim ni tatang ko. Kasta digiti kapitan. Siyempre, mas digiti radyo at kapitan nga rin suna. Iso nga kalkaluban na ni papang, ni tatang mo. Awan, titagas nga ramit ni tatang ko. Kasta't pamatin. Ngayon di bang mati ti kaduan, takas sa kapitan. Sander, kat ni papang mo, nasiyat ka di nga tao. Nato ka dito pagsirata, pagsinupyatan ta. Sige, ituloy mong tagkampanya tagahawid akon. Ngayon puputin ti sahok, Eloisa, sangkuntong nga nagan-tinagan ko. No, maabak ni papang ko. Iti sumarunong nga sityo manong nemi, di kiti madanon ko ti arubayan, alaman no kida. Nana, nagpagabigat yo. Ay, siyak ni Eloisa, nga anak ni Kapitan. Inauna nga malasag na. Nga dandan na graduaran ti kinaners. Wala na. Saan ka dalip-lipatan to, ani? Tatang ko. Kaya nagkiti ka-line up na nga kagawan. Eh, awanda, nagbalasang ko. Isulat ta, pailaeg. Kapag graduaran tayo isuna ata. O rin no, kahit to nito, sumarsaro no. Sabi ko ma, ana. Yung damag ka, agibunong damot kawarta ka no. Ito'y kalaban ni tatang. Kasi damag ka talaga.
Iso nga datay kagawad nga akin sektor dito nga kadwa ni Dulpo. Na, ha? Limagasot ka no ti Maysa? Limagasot? Basit ko namin nga ron. Sa nga ribo kumatap no, mapnek kami man nga baka igamit ti kwarta. Kat nakanda ka to sa nga ribo, nana, ninto ka di tatadulpo ti botos yo? Tatagari, awatin medyo kwarta balasan ko. Ngimnip tatang mo ti botos mi. Kasta ka di? Oo, sus, po eh. Hindi kaya andyan ti panang ipagarup na kada kami, bagat-gatang ti botos mi. Ana, no, sino ti daktar ti konsensya amin nga ibotos mi, hiso. Adakat bagar pilawad mi kini tatang mo, kat manon nga taon kapitan. Manong nemi makapaluk me Greek na di kita mangmangig ko. Iris nga pulo manong nemi nga pagala alamanuek. Pito ti mangibaga akasjay. Nga uray no makaawat da ti kwarta. Nilat ta papa uno ni tatang manong nemi tagdama kabitan ti butusan da. Di nga pulo di pito kasi di una dagi di talo. Kunada madagi di talo kana di nga pulo. Ala kumpormento balasan ko no sino ti talagang mga kadakwada. Mom, agpadpada nga na singed na kapitan ni Redulfo. Nagam to dito'y balay, agad 5 kam ngagbutos, agad kasaritak to dagiti anak ko. Ikan minto, mat ani tatang mo. Yan ato yun to kuma, tata. Jack masigurado dahil tata. At na pinagkaduan mi ken ni Adolfo. Nasing-singed tirik na kinidolfo gim ni tatang mo. At nga ron, bayaw ko, kabagyan na kininanang mo, ni bakat ko. Kat kumusta ka na ti damag nga, mangtida ka no ti kwarta, ay, dahil tapay ti pagpindasan na. Kat alae mo, ata, ibutos mo di mangtida, imposible nga ibutos mo di sa nga mangtid, linuloko. Iti dumdeng manong nemi ti pangaldaw, marik na akong dibisin ko. Siyempre madamamang mangan di papanak nga balay. Di pangaldaw yun, nana. Na, sikretay na ilo isang anak ni kapitan. Damano ka pa gade. Kahit umay kumat ikampanya ni tatang, nana. Ay, nadanunan mo ti pangaldaw, kahit umakag tugaw. Alan na ko, ikan yung matitugaw ni Eloisa nga, dan nagbaling nga nurse. Kompleto kayo, nana. Ay, wan, tawang trabaho ni tatang na ikat. So nga kung kunak kita, so kayo naman na baybayan na nga bangka kita. Ano nga rod? Kita nga rod anak yun ay. Akin ni Freddy, kinaskola, kinaradwaran yung agpadpada ni Sander, ha? Saan nga basbasa, tanya nga rod, sumsumrat ti construction. Sa dagiti adina. Nadikat lang ti panagbiag mi. So kung kunak nga rod ka rin yung eleksyon no, ay, nag-iwaras na ti kwarta akit, alay. Ada ay waras ni para kapitan, sa ada pa para mayor, kada para konsehal, kada, sapo. Layos sakit ti kwarta ka na gito, ita. Awatin nyo. Ay, di ko mga di may awatin kay Gracia. Ibutos yun na giti bangtid, nana. Ay, dahil tati pagsasarita minto ka na giti padak nagbutos. Ano mako ng lakay. Bakit? Kaduan na kasta, basta eleksyon. Kung kunada, alain nyo dagiti kwarta, ang MTV botos nyo kitikis ti konsensyayo, kunada. Kunak mahit. Apay ko mga, di saan nga mangted. Di mangted kang grasya at ibotos mo. Kaso papag itinted na kang nga, o daya pagbitlaay nga kwarta. Dati at prinsipyo lakay. Ang amti kunada mahit. Dagiti kandidato, kata gusar dat kwarta, yan, abrutan danto. Kadagiti proyekto ti gobyerno, agtakaw danto. Ngayon doon mga bakit awan unay gastos na. Agad, siyempre, hantumot nga gibulbulsa. Ay, dito yung namin lugar tayo, kat barangay lang yun, kat talagang, ay, apo, magnalat tayo ti kwarta.
Ti problema ita ni tatang ko. Incumbent ngam saan na matakadwa ni Mayor. Awang matibang iti para kwartang ibunong na. Sa may sa tatana na, ora dawang ted, saan na kayat ni tatang ko? Saan na kayat at hindi na pa napadpadasan? Nung mapadasan na itatadamang ted kang kuwan, lapit ka din saan? Kaya malawan tibang danagang balasang ko. Ibingayan minto ni tatang mo, ni kapitan. Oray no makaawat kam to iti kwartang agapu iti kalaban. Mariknak ti banog kumanong na imi adigawid ag dito balay nga madlis. Iti medyo dakkel nga barangay mi manong na imi patsem nga ta, ni baga. Nga nasursur ko amin nga balay. Nakasaritak amin di kitinas ka nakasaritak. Inadamagan ni nanang manong na imi no anat resulta tinaramid ko. Kaslak nagsensus, nanang. Kaslakan na nagsensus. Ngim okay. Tapos nagkastak, maamok ti pulso di kiti tao. Kaya na. At ang atampad la pangabag ni tatang mo. Kada kita sa nga puno kasalita. Kukwa ni tatang tipito. Kukwa la dya kalaban ni talo. Ikit mangabag nga rin no kasta. Dependen to no. Maibunongin di kiti kwarta. Nanang. Ito kit sampay ka na ibunong ti kwarta. Akit, anang arad, baliwag to tiyag sursur. Inton na makaawat da ni ti kwarta. Inton ka ano reta, kakapanangawat da ti kwarta. Abalin siguro nga. 2 days before. Madaman to balat kampanya. Sabalin to naging agkarada pa kunada. Alam mo, agad sa malpas itangal daw ko ma. Iti pa nagkampanya. At bakante nga to eleksyonan. Inakto ka rin tangal daw nang. Dejay bakante. Ikan may parit ah. Inakto saan ng kampanya. Inakto lag saludsod. Manong nemi na minsan pa yung nagsabat ti grupo mi, iti grupo ni Sander. Diyaga mo, tana kami suot nga kumiskusila. Hello sa, kaya naman ti reaction ni boyfriend mo, saan ko ang boyfriend? Nagsina kang palang? Kade, isang nagkalaban kami ta. Kaslala bakla. Ha? Baklan sangan ka peso ni Sander. Apay ko na, kaya naman tamakut-kuti na. Kaslang babae ti style na. Imbes ko mga sika nga babae, takas ti style na. Kaya iso na, okay ko malang talalaki. Kita, saan ka din nga kaslalala, babae, natignay na. Mamlat ha? Sige, itulit nagsusor. Manong nemi karuba mi nasinga din kabagyan mi. Itinapanak kari di maudi nga aldaw ti kumpanya. Andi, kasinsin ni nanang. Sige kay Melosa. Kaslada nagkapot ito yung kagawad. Ay, ni kagawad Berto. Ito ay kalain-apan ni Adolfo. Apa hindi? Diyak man naging amokin ang uncle mo. So, dapat din nagsarita. Napanak iti yan ang uncle manun ni Mikigtot. Ikaman na pala ti kwartang inted ng kagawad Berto. Uncle! Ay, sus! Sir Raya, may Luisa, kaanakan. Nakapakisakit ti wedding. Adan sa natin kolektor nga imay nang tinabakyo. Ay, nuhuweting ko ba tinagapon na rito? Ado ko ba digit, barya, sa kababainte, kada napirpir nga sa 50. Agam kas makita balasang o kalikis nga sa karibo. May isa, 2, 3, 4, 5, 6,000.
Gabutayin nam kaya butos dito, Uncle. Isungintid na ko kagawad Berto data. Huwag balasan ko. Uncle, tayo ka doon isabsabali na agad na kayong yun ni tatang, kasinsin niya anti. Di kayo kumapasisirap ti kwarta. Ako ang tahanan balasan ko. Kasabulan mi lang ang unang amin eh. Bayagan nga saan nga nalinitan, tingin ko, dabasit inya iroraga, at sa kumatang tumatay, paborito ng arakan, nabayagan nga lang, inumak lang. Ore ko ba na, nang tadat kwartangkel na, nindong malatamat na, tatang ah. Indam kami, no, at to, duwa nga, bumutos ka ni tatang mo, agad okay yan. Kasta ka di, imbas nga upat, duwalaeng. Amang balasan ko, dahil ito kitiro ay bagakang katipod, no. At nga min idi ang pinatga ni kayong panagpagpakaasikin ko na idi. So mababalaw na ka din, no. Saan ko ang tumutusan ni kayong? Ano nga min tisan nga pinagustuhan ni tatang ka na kayo? Kaya ko idi sumurot kang kuha na di konstruksyon. Kuna na awang bakante. Kat ore ko mamat awang bakante no supurman. Ikalikagom na kumamat ha? Kayong na. Napanak ti sa bali nga construction. Data ka diting saan nyo akayat kini tatang? Laki din prang kakangiratan ako. Ore no sumut si kakas pagarigan. Agkay daw katitolong. Madama nga porman, madama nga kapitan. Awan sa pagsarka kiti trabaho. Dinaklapin at galing kat kayong nakpan. Saan nyo ka din nga inulit, idi? Uncle? Nga imasideg, baka at nabakanten? Di akong kayat. Di akong kulitin. Nakalpasan nga pinaay na. Baka nabakante din. Kat saan kayo matan nga imasisideg kang kuha na. Ay, dispensarang balasan ko ang wala. Ibagak kang garipod no. Talaga nga saan ko abutusan ni tatang mo. Kan kung ikampanya ka rin kabalay ko, nga saan nga butusan. Nang naruna ka na eh. Ate, inted di bangir nga kwarta. Di pakiranaw dan, ate, suportaran. Ito kay baga kang kabalasan ko, awan inom ko ha. May baga kalatipod no. Kapag na sakit, tinakam ko kang kinakabitan. Dinakpulos pinatgan. Manong nemi na aramid ti motor kay diredi nga aldaw. Kita nagsisinabat at laban. Kuan manong nemi. Ano na yung naringgor iti motorcade may manong nemi ngam ti motorcade the sander isopayan din ang gamit iya megapon. Ikis manong nemi bagbagana. Dito si bagbagana. Dito yan ti panawan. Dapat nagbalbalo ti barangay tayo. Iti doang nga term. Tiyag na mga kapitan. Aw pulos dar aramidan. Ngem. Ni Dolfo para kapitan. Isot may tandudo. Isang to, iti mang pated duras tirugar tayo. Ibutos tayo ni Kapitan para Kapitan Dolpo. Itad naman kanyak manong nemi di megapon dap na sakmat ag diskurso ng jak kinahirap. Ni tatang manong nemi iti nang itadanda kat nagsipa pa kong baba anay pakam. Kalugarak, dito yung barangay. Ibagayo man, no, andyan, nagitijak na aramidan, na kinidawyo. No, adaman, ano gotek sa anak a perfecto. Pagada nga, ito ka no, nagiti anomalyak, kinawan, tinagapuanak. Kita nyo man, taglawlaw, aminen nga barangay road, kat na semento. Aminen nga sityo at daan di kabukbukodan nga waiting shed, napintaan, cleanliness, orderliness. Nagbalin mi din number 1 di barangay tayo. Peace and order. Nag-number 1 tayo. Kanda dumapay nga proyekto nga nited kada kayo. Kada gito nga panawan, ado da kan anomalyak, apeng italaeng.
Gapo ka dito tiyempo ti eleksyon. Si papagumbabak nga kidaw titulong nyo, itultuloy na kumang siyak tagbaling nga kapitan nyo. Tultuloy kumatagserbi ka na kayo. Saan kayo kumapasisirap iti pirak? Tadi kita agbutos, itinangted kadakwad iti kwartas kat isut butosan da. Kapada yun ni Judas. Manong nemi dimteng tigabigatan na panagkakaradap ka no. Sanda pa lang napnek manong nemi talaga nga nagkaradap da digidinam na maendang saan ka numang butos kadakwada ti sangaribot tunggal butante ni nayunan da. Agong wingi-wing ni nanang. Ay nagsusurak di sisyo tayo. Pati kabagya kawanin, nagbaliktad dan. Anang. Ohan, maabak ni tatang mo. Sabi ko na nyo, kasta, kat mismo pa yun nga kakabagyak. Anong tulakid din na santa yung kakabagyan. Agpeso nga dito yung sito ti Karaklan. Doon nga sityo ti sa kabatugan na. No, kas pagarigan, ta saan nga masulid ng tatang mo to, baka 50% lang. Kastantuman ng digitidad do mga lugar, baka maabak. O, ang laban na. Di kayo mapukawang tinamnama. Kahit kumusta nga iti relasyon nyo ka ni Sander, isumati mga arami diti gidjat mi, unong gap mi. Tako na, saan nanto ka nung anagan, tinagan na, numaabak ni papang na. Dimteng di kaldawan, ti eleksyon, manunemi, siyempre mapanak agbutos. Madlawlat taman ng naming at ado di kitay. Kasi lamang suportar iti kalaban. Ito ta incumbent manong naming ni tatang. Kinoray di kita mga isurusuro manong naming kung nanakanyak. Dahil nangalaak iti pagbalutan. Si katay anak ni kapitan nagdama. Balasan ko. Wan ma'am. Ay nakamadlaw ko. Kasla kay kayat damod at kalaban na. Met, gusto ko na yun, ma'am. Hampay ng rugit pinagbibilang. Kasi ti madlaw ko nga sayang kusing, di kiti agbutos. Tay pangpangingda po, butosa ka di mga abak ko na da. Sino mga abak? Kaya sakit na lumaban na. Challenger. Kung kunada lang na data. Ma'am, sa nga pulong ag kunang, ada dumat lang tag kuna, nga incumbent ti butos da. Manong nemi, jak kayat tagdengeg, iti pa nagbibilang. Tadyak kayat manong nemi, ti kasla. Madismayan to, nga madipus, iti na lamis nga danon. Nagtalinadag dito balay, manong nemi, dinto taninanang, kanidikapsat ko kadadadat pagbilangan ti butos. Tapos tama tayo kinitatang. Nagkarkaragak manong nemi. Lord, sabi ko mata, noan yaman, ti resulta, ti eleksyon. Noan yaman, ti gapi ka ni Sander. Sabi ko mata, may katulit hangkap. Nablihan na kami tumatlahan. Ni Sander, ti first love ko. Hindi pa lang ubing kami. Nagbaling kam nga na singan. No bay bagbagada nga, sa ngurbing iso na gabutada ka no bakbakla na wano, niyaman ti kinataon. Nga nagparang tos to kinataon na di itong eleksyon. Tadadla, siyempre, ngayon sakit na ti amana. No niyaman ti agbaling nga resulta ti eleksyon. Sabi ko matag kinawat ng tumatlang ti puso mi. Diyak kaya na mapuko ko ni Sander. Ura naman ti bagbagada. Sabi ko nga, tadakam tumatlahay.
Inarap-rapin ko hindi manong namiting dengag iti radyo. Nga mamanumat di kitiya, i-report na nga resulta kanig di barangay no di kitiya like ili o no syudad, ti para mayor, gobernador. Nairedepak manong nami napabaring kwasak idi mataktakama tinagan ti barangay mi. Nakatayata. Nalpas ngatan? Nakata resultanan? Tinimod ko manong nemi ti report nga report natakamat ti barangay. Complete unofficial result ko na. Diyos ko, nakumpleton ng unofficial at asampe kang declare iti Comelec. Complete unofficial result. Congratulations, iti incumbent nga kapitan. Iso pa lang tinangaba. Lord, thank you. Yes! Nitatapilat na nga ba? Nitatang ko. Horek na naglagtulag tumang nami tinagsak ko. Tinangin kong intuloy manong nami may isa lang din naragrag nga kadwa ng kagawad manong. Inam nga kakadwa ni tatang tinakarawar kagawad may isa lang din naragrag kadakwada. Anyan, kanagsayaat ka resulta manong nami. Kaya't nangasawan nga saan nga imubra di kiti kwarta. Kaya't nangasawan manong nami adada nga pinandagan dati kinasya at ni papa kat ni tatang nga sanda nga pinatpati di pamat padakis da. E di sumangpeten da tatang nanang kidikapsat ko anong nami nararakop ko ni tatang. Ang dito hindi ka pipintas ng resulta ta eleksyon. Napipintas mo damin kahit. Kumusta ting maramayoryo? Ni engineer? Lumablaban na. Ano ya? At iwan natin kumpen. Akin engineer ni niyo agbalin to nga mayor ni engineer. Baka makapagsaggo niyan na bayan ng tumet. Saan yun masasir ka? Gusto ng ti kapitan. Nagkrikat ti politika. May ramraman ti pamilya. Napintas nga karit ko na. Oh, kumusta di boyfriend mo? Saan nga nagan-tinagan na namabak ni Papang na? Nagadayot diferensya. Kaya naman may masalat na regreg. Kada di ka duwaming kagawad. May sa duwa lang ti diferensya. Rantana ti agpa-recount. Ang babaam ko naklatan. Tay kaktulat ti posisyon na di kagawad nga naabak. Na. Mabanto pa siya rin. Ti pamilya, ti pa boyfriend mo. Kasi parang pasyar mo, hindi kampanya ka. Kabigatan naman nung nami, noan niya idi tinaramid ko, hindi kampanya, sinapasapak tinapan iti balayda. Ninanang naman nung nami, ni mamang natin ang ilukat tirita. Ay, Eloisa, balasan ko. Umay kakamani ka di man makikape. Nga kampanya nalpasan teleksyon. Umay kagaman ka na kayo, nana. Iti pa ng butos yun kini. Tatang, tamom ka di nga binutusan mi. No saan yung binutusan? Saan kumamit ka ng habak? Nitatadul po manunay mi iti masidag manipod iti kwarto. Naragsakin diya ma'am, nangabak, pailang. Nagama na kada kayo pong konsehal. Major ko lang. Awang gasat, nangaroon. Bali at ang samat nabati ka na diya ibunong yung kumakwarta. Tagtagari. Kaya ko mga ibunong ko amin. Oy, lakay! Nagsasaw ka sa mga idanong ka na kinig bumarang ka. Dahil tatisanda nga ng butusan ka tasabong nga ibunong amin. Apay ko malaglag ako mga ibunong amin. Siyo sa apoy.
Napiyala mo ta, pag luliwak mo tinanay dyan, nabati, balasan ko. Anak, kumusta ni Sander? Kung nagpakadakan ka. Hindi, na-remuaran ti resulta, inrubat na di kita arwatan na. Napanan na. Bakasyon ka no? Mapan na ka no iluliwag ti sa baling nga lugar. Di. Pan nakaabak ko nga aman. Ayan, nakunuan niya man ti pan naka-affect ti relasyon nyo. Nalpasan di eleksyon, lipatin tayo. Yung maumatin ni Sander. Pimano umatin. Hala siguro na may sarang tirupa na kang kabalasan ko. Kapag tayo maganan sa kang saan ka nung anagan tinagan na no maaba ka. No, adan to kontak yung kang kuhana. Tata, nana, idanon yung tut pa kumusta kang kuhana. Ala kita umin, tagad-kusyan ang tagkape tayo. Ayak, tagsik pa. May kumatagbaling kang tumat nga. Manugang mi. Umayag tumat po masya di balayo ta. Umay kong tumalakablawan ni kumpadre. Ngay manong name di victory party. When dito yung tinaggastusan ni Tatang. Kahit mo sa mo, nagpadayat si Bubukel nga barangay. Ha? Kapitan, dinamag ni Nanang. Kita natin pa nagparawar ko, iti kwarta, bakit? Tada ito susto, panakaraman si Bubukel. Ang pangalang iti kwarta ang mapagpadayam. At ni engineer. Kahit ni engineer, mga abak, madamati pa nagbilang. Iramang kunto di Victorina. Anong naimi? Nangabak ng preso ni engineer. Ng engineer ni tatang ko kapitan nga foreman manong naimi. Halos manong naimi 90% nga imay iti barangay hall. Iti barangay kat imay da nakidaya. Nakapinpinas na kabungbungga manong naimi victory party. Nga damat ni Tata Dulpo manong nemi agkalkalabay da kini Tata nagalamano da nagdiskurso da nga duwa ako na ni Tata Dulpo amok din nga bakin nagdade kompadre kitoy kinapod do na kada kami ngagkakabalay ha imbagak kada gidi kabalay ko nga ore talulay ti umay nga magbutos kanya ganda tudwa nga anak ko ni kumpadre, binutusan na. Dadya anak na tibunyag. Binutusan na ni kumpadre. Kastamat ang kini Sander. Nga boyfriend, ti anak ni kapitan. Iso na binutusan na ni kumpadre. Iso, papanan na ko mga abak. No, anyaman ti balagi na ti kumpadre. Balagi kamatayin. At sabi ko tainton malpas ti term na. Ito anak kin kapsatyo. Ay lakit sakto matin ati kanyo ti gundaway. Tatno mo padasak man ti kapitan ngagserbi kata kayo. Ito nga na dayaw nga pangga barangay tayo. Madama ti victory party manon nemi. Irita damang kulding kanyak. Tinalyaw ko. Sander? Hi. Nagapgap pa, mapita ka lang. Kinamakam ko di victory party. Napanaglamansit na ginana. Nabanuga kiti kampanya eh. Do you still love me? Sika. Patpatag nagpay? Pass is pass. Ori mo't sa sino, siyempre. Tulungak ti amak. Kastamat kang ka. Naman pa magbit. So magmanong aldaw. Aslam. Nagsina ti pusot, ha? Umayag to sa di balayo. Tapno porma nga makirekono sa ilakeng ka. Kastamat ang gani papang mo, ni kapitan. Dito ilatan? So ano na skanpeng? Oh my God. Di balay? Tapos awat akmat kang ka. Mabigla nga rin. Thank you, ha? Inakaraw ko open ni kapitan. Iti stage manong name muli ni Sander. Kinablaawan namin di kiti nakatugaw nga isudat ng habak kagawa di kat kapitan at no di kinablaawan na ilamano ni papa manong nemi ay ni tatang ko nakuma timak din ni tatang kit na ginarakop da. Hey! Ito nagbaling nga manugang ko!
Kaya po ang disnisor ko. So, akambo ka, kabaranggayan, ni Sander. Ti anak nga inauna ni kumpadre Dolpo. Ay, ito tagbalinto nga manugan ko. Iti mabiit. Alpasan ti makatawan nga para graduar da, trabaho da. 3 years more, siguro. Agasawan ton ti Eloisa, kini Sander. Yung publikunan manong name. Kinanunungan mo ay second demotion ko namat manong name ni Tata Dulpo nga ama ni Sander. Kadadadan manong name ti panakpak di kitiya. Manaman ti panangan na ken panagdingdingig na. Manong name, kaslay di kalman laeng nga napasamak dedi. Tagalpasan manong name ti last term ni Tatang Dulpo. Intan dudunumet a kapitan suna. Kadga po manong name tagkadwa dat tapapang ken ti mayor nagdama kumpadre na ken engineer na. Inikan ti mayor manong name tinapinda sa pwesto na iti engineering department ni papang nagbaling empleyado manong name. Kat idi naggraduar kami ken ni Sander manong name ket nirwar mi ti board mi. Nagbaling kami met nga nurse iti panak hospital iti lugar mi. Ket babayan ti tulong manong name da tatang kininanang tapi mintas ti biag mi manong name iti empleyado ni tatang iti munisipyo. Napapintas mi ti balay mi ket nakapagredor met dagiti patakapsat ko. Kalpasan ti makatawa, adwa nga tawan, talo nga tawan, panagurnong mi, kini Sander, manunay mi, nag-asawa ka. Natiyag dama, manunay mi, kat trabaho kang palang padpada ti ospital, ti asawa, manunay mi. Nadaan kami, iti talungan nak. Kat digiti si Masaro naman, manunay nga kabagyan mi, so ito nagsisinublat nga nagkapitan iti lugar mi. Kasama diri kakabagyan ni Sander. Ibagada iti manong na mi, nga kandidato kami mo, at nga adda ka iti gobyerno. Ken, nabadasan min, iti nakigamulo, iti kong kunada nga kampanya, kada eleksyon mo ni politika. Ipapusin milatan kadakwada. Takayat mi, natala, ti panagbiag mi, kini Sander manong na mi. Ibagada di nga dabakbaklan ni Sander, nga managbabain ngunoan niya saan nga po nila ita. Kapot lalaking lalaki ti asawak na dungawa kanasiyata na dungo nga ama. Si Bibiag pa lang siyempre di kinaganak kada kami manunemi na singit pa lang tutungkal may sa kada kami di kidag kumpadre nga kabalayan nga tinaminsan kat nagkalaban iti politika. Babayan matlayang iti reconciliation ako nada kapya kinayat dahil may matlayang iti nag-asawa. Dito manong name ti pakabuklaan ti pakasarita. Noan niya ti riri di ka anak, riri ka di ka anak. Noan na ti laban di ka anak, laban ka di met di ka anak. Kat sabi ko manong name iti dapat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kada kiti patik nga di mungeg, nalarura kada kitay napadasan na ti pangkep iti politika. Di kiti pamilya di kiti politiko. Ore barangay laeng, no wapol politika kat talagang nagulon ken ako na dang na-record nakiro nga basing kawel ti politika. Sabi ko mga tada maitad ng eleksyon kadada kiti agabag lagat alawa-awatam di ko kwartam ngayon ibotos mo di kisti konsensya. Kung naman di kaya duma ape ko mga di mo ibotos di mga ted makaititulong kang ka. Dito nga ron, pakasarita, kadagyaman ako na itihanos mo nga ng iba sa manong nemi. Kat sabi ko tadamat na ibatik nga dahil liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Kanigitipadag, kanipngeg. More power to your program and God bless. Ito yung kadagyaman nga pagayam mo, Eloisa. Thank you, Eloisa.